Bisaya pala din. Bisaya versus Tagalog pala to. Alam mo kung paano mo sinabi yung puso ng isang Bisaya. Kayo yung malalamag trash talk eh. Tapos kayo natapalo na kayo. Patay kayo, bawag kayo dyan. No, nakuha ng mga. Oh, tatlo. Sarap. Sinabi ko ba, sabihin sana ako pero sabi ko, wait, no. Hindi ganito kaagang game. Ay, hindi, boy. Huwag lang siya mag... Oo, comedic timing. Hindi, walang hook eh. Comedic timing. Sakto kasi kaya bumili ng item. Pulling ako para I can get some action. Ba't ako, men? Tigas na mukha mo. Ito, Rastaman! Rastaman! Dito ka sa pag-ibig namin. Oh, pinalapit pa tayo ni Mag. Bato ka mo pananay niya. Isa pa. Silent. Let's go! Wala kang pag-ibig, boy. Sige rito, puputokan kita sa mukha, akin ang warrior mo! No, isa pa. Oh, shit, nabuha mo siya. Tulungan mo ta. Hindi no. Ano, sige, paluin niyo ako. Sige, paluin niyo, putangin mo pala eh. Ano? Oo na pala last eh. Putangin mo pala eh. Bobo ka pala eh. Mamamatay ako, men. No, fool! Hindi ko nakain yung puno. Okay, patay mo. I will die for Sugod, this! JD, sugod! Okay, pasok. I will die for this! You know, Para sa Pilipinas! walang mana yan. Wala rin kayong... Oh! Stun! Okay, go! Go! JD! Tinarahan mo pa ako kaya. Alright, I'm out. Easy. Reporting. Throwing. Ah, shit. Yeah. No, this is the good shit right here. Okay lang, walang ward sa patay. May mana siya, do. Baka ma-pull kayo, ah. Hindi. Silence yan. Ay, naisakto! Silence. Oh my God! Mama mo ya. BM. Totoo na, miss ko Isa mag-BM. pa. Hindi, joke lang. Wag. Wala ko slow. Ayan, nagalit na siya. Yes! Miss ko yun. Yes! Sagutin nyo. Question mo! Oh, takiro, go! More. Tara, Sige, Ray. slow yan. And then, nandiyan na yung mga gusto. Tibig. Ah, Hindi ka mapupull yan. tilted na yan, oh. Oh, tilted ka, wapalag. Tilted na yan, oh. Wapalag na yan. Tilted na to. Oh, tilted na yan, oh. Oo, tilted na yan. Oo, gusto niya mag-pull. Hindi siya makapull. Oh. Wait lang, silence. Okay na, back na. Ano, tayo na. Ano, may mangga ako, ano. Bobo mag-hook, bobo. Going. X. Uy, lakas niya. Sige lang, Okay, keep going. kaya. I'm slowing him, oh. Lakas. Ay, na, di na. Di kaya. Ah, Oh my God. Oh, shit. TP si J-Boy. Oh, shit. Sorry. Wala kang pantanggal! Report mid, di nagsabi. Oo. yeah. Pati ng grave yan. TP yung sniper. Sige. Ayun na nga. On cue. Pero hindi na pupush yung win. Help! I see you. Oh my God. Sabi ko, back! Ano ba mga tryhard na to? No. Tip natin lahat si Jay. Sa report niyang yan. Nag-tip si Ba't ka Jay. nabatay? Si Jay. Tip ni si Jay. Ang ina, gayo. Uy, si Jay, hindi si JD. No? Sorry. From zero. Walang rasta. Walang rasta sa likod. Nakaga ng grave niya. Oh, saan ka punta? To the moon. Help! Nice! Yun o! Nag-TP si Jay, Pag pala nagtitipi si Jay na nanalo. Isa pa. Ang dali lang pala eh. Ito, tayo may Pero, kulang. pero, Babaw natin yan. Sige, walang atras. Saan ka punta? Tignan mo. Oh! Parang di tayo nadurog kanina. Ay, ina. Come. Go. Kay Punch. Uy, gago ba ka sa taas siya? Ang tigas ng mukha. Uy, naipit ako. Shallow. Balon. Ang tigas.
Ayun. Wow! More. Nice one. Kaya nandito si Jay na nanalo. Kasi, ikaw pala. Nice, oh. Ito lang. Dito yung makalaman natin, boboto mo. Marded niya. Ito, Rastaman. Oh, shit, the bait. The outer bait. The outer bait. Oh! Ina, more. You fools! You fools! Gago. Oh, yeah. Yes, the power. Walang ganyan sa balo eh. Oo, gago. Ano, Bisaya pala. Oh, shit. Ano kalaban? Rasta! Go. Tara, tap. May Rasta ako. Hindi, madali patayin dito tayo. May Rasta tayo. Yan, sharp. Big boy na yun. Ayoko yun, tigas na yun eh. Yung range lang makakapatay din. Bobo mo talaga Ay, mag-hook. nice. Wala na siya time. Oh Ay. shit, gago. Go na kayo sa next. Nice, oh. Pause! Asan yung pause? Yun! Yeah! Sobrang answer. Oh, mabilis na push yan. Oh, let's Ayun, go. sabi ko na eh. Oh, tangina, Sabi ko na eh. Ay, Umugusto ko eh. Oy, solo. Sige, Sniper tatangin ko likod. yung mga ward. Tatangin ko yung mga ward. Puntahan yung I got you, sniper. Jay. Puntahan yung sniper. Wag lang kaya makaano yun. Free hit. Pause, More. putangin na, Pause nyo na pause. ngayon pala. Pause nyo na. Pause nyo na. Oh shit, ang tigas nito. Wait lang. Hindi pa Kinakaya ako ko. patay. Jay, pause, Jay. Patay na ako. Ito, paano ba mag-post? Wag Wag na. Matatalo tayo. Wag na. Pause. Egul. What? Sa'yo. Oh, the Tangina, shadow grave. Oh, laban na ng grave. Wave out. Wala. Full kill. Yeah! Archive yan, Arp. Yes! Kita Okay, mo hindi lang edad ng labanan. Wala na ko ba? Yawa, Ay, kali. hinabol niya ako. Eh, Bobo mo pa. Kahit mo. Bobo! Oh, pause. Patay ka ba? Bobo mag-hook. Wala ka tumatama. Wala ka hook eh, bobo. Grabe si Arf natitilt. The fuck? Grabe, hindi ka naman normal, ganyan it's sa normal. Valorant. At ang bilis ito naka-haze. Di mahal. Help! Mag-out na ako. Wala akong TP ah. Ay, meron akong TP. Pagdan nyo sa Dodge daw. akin. No, hindi ko na-dodge yung hook. Gago na, dapat... anyway. Paano makapunta yung punch doon? Dapat Naka-travel kay Rasta ka nag-TP, pre. Hindi. Trap. May ano din sila eh. Wait lang, ma. Kumain na kayo! Gago na Kailangan ko mag-farm dito. Ano? Okay nang gutom sa in real life kaysa gutom yung farm. Nice. Di totoo yan, isang oras pa. Oh! Kailangan ko mag-pause para doon, men. Kailangan ko mag-pause para doon. Save ang walang sense eh. Nangyari, ba't pagpasok ko dito, kayo yung nagtatrash talk? Tatatalo na kayo. May malas. Oh shit! Oo, gago yan. No! Mapapasan ako! Gagong. Tip pa. Tip nyo. Gago ito yung na-miss ko eh. Yung J-brand na trash talk. Yung siya yung natatalo pero siya pa rin yung panalo. Pareho pa minuto ko eh. Ooh, nice! Walang comeback. Nangyayin eh. Maganda sa iyan. Ayun, Ang gago. hindi mo kailangan mag-isip. Kay Elam puta. Oh, tayo na, Go! Pause nyo! Pause! Ano kahit matalo to, panalo pa din. Man. Ano ba ibig sabihin ng pause? Bakit Gagawa. nyo pinagdala May lang? pause kasi na in-game mechanic. Pang tilt lang Parang ganun. alam namin mo yung death mo eh. Nanamnamin na. Parang pinagtatawanan yung bangkay mo. Tara. Kunin nyo. AJ na That's lang. not the only thing.
Ayoko na. The only thing na kaya saglitin ni Jay. Oh! Buwang ka, buwang. Nandito sila, nandito. Buong na di ay. May pala din sa... Ayan nga, sabi ko sa'yo, Mark. Natandaan niya pag bigyan ko Pause na. kasi RP, pause kasi RP. Pause yung Saan yung si ARP. Arp? 9. Ay, ako. Ikaw na pa. Sarili ko. Tip arp. Dagger Setan lang. niyo ako. Kukunin ko yung sniper. Go. Go na, go. Coming out sniper. Patay na yung Patchman. Patay niya yung sniper. Then. Fuck. Ay, saan ko inult, gago. Wow, inult ka niya. More, Jay, go lagi. Tayo na, so kung galit sila kay Ray. Inult yung Magnus si Ray. Oo, tangina. Worth ba yun? Sabi ko sa'yo, tilted na. Kanina ka pa tilted yan. Okay na pa tilted. Tangin na ako, tilted na din. Puta ka mo. Nakita ko yun ha. Alam ko, focus ka eh. Oo, papa. 10 seconds. 8. May Aegis pa naman si Jay. Sige, go, Jay. Palambutin mo na, Jay, para di na ako mahirapan. Ulting! Nice. Si Punch. Unahin niyo na yung Magnus. Magnus Unahin niyo muna, na ito yung damage. Sige. Kinakala ko si Punch. Okay. Ang aga niya mag-gray? Bugo ka di ay? Mamatay si Arp. Huwag na, okay lang, sharp lang yan. Go, Jay. Si Arp lang yan. Inaano ko si Punch para di makalablang sa inyo. Kawawa, melee sa Pudge eh. Okay, no one of value was lost. Go, push. Aries, quote unquote. Okay, Ganyan Oh, talaga, kaya si na. JL lang may ano dito. Si JL lang ang may N-word. Yo. No, Jay! Hindi ako makapag ano. No! Wala na. ubus kayo. Dahil dyan tayo mag-pause. Yan. Tip J. Wala na akong tip po. Wala na akong tip. Ikaw. Tanggal iyon disc. Ay, my God! Tanggal si JL. Tanggal si JL. Tanggal Wala yung... yun no. Ang ganyan sniper, gago. Tanggal ako. Eh lang yan. Importante nagmamahalan tayo. Yun, importante. Pause. Bago ako mamatay. Importante, mahalaga. Saan ako pupunta? Saan ako pupunta? Dali, nag-iisip ako. Pupunta ako. Calculating. Kay JD. Punta ka sa akin, may. Oh, nice hook! Nice! Nice hook, 10 out of 10. Ano, papalagang ko Sige to. boy! Si Ray Inultayan ako. Inult ka ba? Bye, Ray. No, Bye, Ray. no, Ray. No! Ano? Counter dyan! Kailangan Ang tawag dito. Yung break? Spirit Besen. Yung nakakatawa dito, pagpasok ko, kayo yung malalamag trash talk eh. Tapos kayo natatalo na kayo. Oo, hindi tayo Oh, basta hindi nawawala yung trash talk kahit napatalo. Mga clown kayo. Sniper. Ride for ruin. And the Pataka si world sniper. ending. Death. Ganda, na-control. Death. Sniper. Death. Sige. Dead! Dead! Boss. Eh, alam mo kung paano mo Ayun, kailangan sirain pala to. yung puso ng isang Bisaya. Taga Cebu. Galing sa'yo. Alam ko, bagay. hindi, alam ko kung paano, men. Nagtagalog. Pagka pinagluto ka nila ng lechon, lagyan mo mang tawas. Magagalit sila. Natsuka ba sila? Yes, Suka. suka. Pag naglagay ka ng ng lechon sauce, offensive sa Ayaw pala nila. Napansin ko na Gago, matamis eh. Bisaya versus Tagalog pala to. Mong na wong. Di ba Bisaya si Di ka ba Bisaya, JD? Ay, gago. Bakit? Bakit akala mo Bisaya ako? Kasi Nasa masyado itsura. ako matapang pag naglalaro. Sigaw na sigaw. Bakit si Paolo ng Bisaya translator? Di ba ikaw sabi mo marunong ka? Hindi. Girlfriend ko lang. Eh, go. Ay, okay. Hold na. Okay, sniper. Ina nyo. Sige. Go, Ray. Dito ba? Detection? Ay, wala na. Ikaw lang may life kill, alam mo. Kami Okay, walang sniper. Go. Wala sniper. Mabot ako kay Jay. Natin maral sa mga Bisaya. Oh my God, thank you. Sniper next. Okay, I'm coming. Ah, bobo mo talaga mag-hook! Bobo mo!
Oh, Arp, hindi ka pa safe. Hindi ka pa safe, Arp. Hindi ka pa Hindi ba, safe. i-kite nyo lang yung fudge. Oh shit. I'm coming. Wala. Ang bagal talaga ng slow. Sige, ano mo lang, slow mo lang, huwag mong pablinkin. Oh, yun lang. Ay, Cancel? Willing. Ayan. Sniper, gusto kong hawakan yung Ay, bayan. sniper. Nice. Gusto kong hawak. Gusto mo ako mag-initiate, Pao. Go. Nice hook. Go. Sniper. Oh shit. Okay, may buyback pa ako Going sa backline. Ay, sniper nandito sa akin. Okay, Patay na yung punch, bar. Punch, dito, snipes. Wala nang Go. protekta dyan. Run them down. Ayun, down. Run Yes, them sorry. down. Run them down. I will save you, Ray. Thank you. Run them down like the Visayan dogs that they are. Joke lang, mahal ko girlfriend ko. Okay, hit nyo, send nyo kayo. Okay. Kaya isang tore, isang rock. Ba't ako lagi? Oh shit, nice. Oh, to. Oh, BKB down. Hitting. Sakit ng May dispersion, sniper na. oh. Okay na. Wag na. Meron ng... Okay na. May Head. Bakla. Sige, sacrifice me. Going bot ako. I'll never die. Pinapush yung ano natin ha. Sige lang. Ano to? Patayin nyo nga. Bye! Oh, no. Oh shit. Tara, mamatay sa dispersion, please. Yung mga Wait for- nag-disperse. Uy, mga May heart ako, bitch. nag-disperse. Puso ng Tagalog. Mamatay ka. Tagalog. Mamatay ka sa Advance ako dispersion. yung punch. May buyback ako. Nag-buyback ka ba, JD? Naman, di ba? Nag-buyback si Jay, gago. Nag-buyback si Jay. Ganda Oh, yun na. Nice guy ba? Teka, oy! Let's go. Oh, the micro. Yan yung micro, gago. Damn. Go 50-minute game na hindi tayo naka-high ground. Ayun na, ako ni Roshan. Nakomedic timing ko yung Roshan, sorry. Ba't siya nag-push? Huwag nyo yan pause, huwag nyo yan pause, huwag nyo yan pause. Oh, Oh, yan po. Huwag nyo yan pause, huwag nyo papatulan. Walang magsasalita, walang Gusto ko sa team. magsasalita. Magsasalita, Jay. Ay, mo sinabi. Mahina. Tayo na siya rin nag-unpause. Ulting. So, gawin sa sniper. Wala yung dazzle. May dust ka, may dust ka. Mamamatay na yung sniper, gago. Walang Dito sniper. sa hindi dito ay. May pass ako kay punch. Buyback Magnus. Patayin nyo ulit. Nice. I will help you. Nice. Kasama nyo lang. yung naman siya yung More. More. Patay na ba yung snips? Patay na pala yung snips. Yung pag napaalisin yan. Magnus here. Ay, God. Oh, saan ka punta? To the The moon. moon. Road trip. Ako, hindi magbabayback din ako. Ano? No. We need you. Kailangan ng Ah, damage. shit. Nag-TP ako eh. Tsaka wala rin akong mana. To, takay na, Hindi ka gago. caster. Mag-grade yan. Ayan. Sishove ko to. Wala silang damage dealer. Oo, wala. Sishove ko yung bot. Okay. Buyback yan, gago. Jay! Pusin na natin. Hit. Barata ko rin to. Sa bilisana to, ako na dito si Arple. Wala eh. Sorry. Wala na daw. Alam mo na. Matalo. Oh, shit. Oh, wala nang glyph. Kaya tinatake ko yung Torre para may creeps. Wala natin yung ato isang Torre. Ano heck yes. Gago, sarap manalo nito. Paano sila natalo? Tangina, nagagaguhan lang tayo. Gago, panalo na sila eh. Ayun, first rank game natin. May post pa kayo, may post Oo, nyo. gago. Ay, wala na akong poses. Wala na akong post eh. Ayun, may post si Arv! The final post, gago! Easy, tangina. Easy. Wala silang masasabi niyan, gago. Nagagaguhan lang tayo. Ano? Sagot! Ano? Mag-trash talk eh. Tapos kayo natatalo na kayo. Oo. Rank ba to? Oh, Yun, Oh, tangina. Arv. Arp.